Mga ka-Toon Fam, sinasabi nilang ang pinakamapanganib na kalaban ay ang hindi mo inaasahan. Pero paano kung ikaw mismo ang hindi inaasahan ng kalaban? Sa chapter na ito, malalaman natin kung gaano kakapal ang balat ng ating bida. At hindi ko literal na ibig sabihin yon. O baka literal nga. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Isang linggo na ang lumipas mula nang magsimula ang ekspedisyon. At sa loob ng panahon na yon, napatunayan na ni Woojin kung bakit siya hindi basta-basta. Sa unang labanan laban sa mga leech rats, habang nagkakagulo ang mga sundalo sa paligid niya, siya kumakain. Monster pour ng Monster Core, tahimik na pinapatay ang bawat halimaw na lumalapit dahil iyon ang laro niya. Sa bawat core na nilalamon, may pagkakataon na makuha ang ability ng halimaw. Ganyan siya nakaligtas ng 12 years sa demonic realm. Ang resulta, 267 na leech rats, nag-iisa habang kumakain. Halos doble ng maximum ng mga Holy Knights. Pero hindi lang yun ang natuklasan ni Woojin. Inaasahan niyang isang panglalakas na lalaki si Roland, pero natuklasan niyang support pala ito. Musikero sa gitna ng digmaan. At hindi siya nahiya doon. Pinili niya ang landas na iyon dahil mas maraming maisasalba. Hindi yan kahinaan. Tapang yon. Habang lumalalim ang grupo sa demonic realm, mas malalakas ang mga halimaw, pero mas mataas ang moral ng mga sundalo dahil lagi na lang nililinis ni Woojin ang lahat ng lumalabas. Sa kabilang panig naman, may 4 na figura sa gitna ng mga bangin, ang mga Dark Priests. Alam na nila na naparating ang Order Alliance at hindi sila nag-aalala. May plano sila, ang plano ng kadiliman. At ngayon, nakarating na ang grupo sa kanilang destinasyon, isang matarik na bangin, puno ng malalaking gagamba ang naghihintay. Simulan natin ang chapter na ito sa panig ng ating mga bida, mga ka-Toon Fam. Nagsalita si Roland at tinanong niya ang kasamahan nilang priest kung sigurado ba sila na itong nga ba ang lugar na dapat nilang puntahan. Sumagot naman ang priest at sinabi na walang duda daw na tama ang lugar na ito, mga ka-Toon Fam. Dahil ang corrupt energy ng demonic realm ay napakalakas ng agos dito, mga ka-Toon Fam. Dahil dito, napasabi na lang si Roland na hindi pa daw niya kailanmang narinig na may ganitong lugar na nag-e-exist. Kaya naman lubos daw siyang naguguluhan dito, mga ka-Toon Fam. Habang sinusuri nila ang naturang lugar, nagsalita si Woojin at tinanong niya si Roland kung hindi ba daw kaduda-duda ang sitwasyon na ito. Hindi naman naunawaan ni Roland ang gustong sabihin ng ating bida, kaya naman nagpaliwanag ang ating bida na normally daw kasi ay mas maganda at mas advantageous ang pagsisecure ng high ground para sa isang labanan. Pero ang maghukay ng napakalaking hukay para lang magtayo ng pugad sa loob nito. Kasunod nito ang isang katanungan ng ating bida, hindi ba daw ginawa nila yon para hindi makita? Dagdag pa ni Woojin na pero kung yan naman daw talaga ang dahilan, ay dapat daw tunnel na lang ang hinukay ng mga Dark Priests, mga ka-Toon Fam. Dahil dito, napaisip naman si Roland at sinabing maganda daw ang napansin ng ating bida. Kasunod nito ay isang katanungan naman ni Roland kay Woojin na bakit ganito daw idinisenyo ng kanilang kalaban ng base nila. Sandaling napaisip naman ng ating bida. Kasunod nito ang kanyang pagsagot na may malamig na boses kay Roland na sa tingin niya daw ay ginawa ito para sa isang perpeptong ambush. Dahil sa sinabi ng ating bida, nagulat at kinabahan si Roland, mga ka-Toon Fam. At gaya nga ng konklusyon ng ating bida, isang malakas na pagsabog ang umalingaw sa kanilang likod na umagaw sa atensyon ni Roland at Woojin. At ganun na nga, mga ka-Toon Fam, nagliliparan na ngayon ng mga sundalo at nagsisigawan dahil sa ginagawang pag-atake ng mga malalaking halimaw na umambush sa kanilang likuran. Napasigaw naman ng isang sundalo habang tumatakbo la palayo sa mga halimaw at isinigaw na sinasalakay daw na nila ang mga halimaw na tinatawag na Bigfoot. At hindi lang ito, mga ka-Toon Fam, dahil ang leader ng Bigfoot Gang ay isang mutated na halimaw at mas malakas sa pangkaraniwang Bigfoot. At sa mga balikat ng leader na ito ay may isa pang halimaw na ahas. Ang Bigfoot ay isang colossal demonic beast na may taas na umaabot ng 4 to 7 meters. Ang pinakakilala niyang katangian ay ang napakalakas niyang pisikal na puwersa. Ang ahas na halimaw naman ay tinatawag na Salmosa, isang ahas na demonic beast na balot sa matibay na balat at nagtataglay ng nakakamatay na loson. Mukhang masarap na namang pagkain ito para sa ating bida, mga ka-Toon Fam. Isang malakas na hampas ng kamay ng Alpha Bigfoot sa lupa ang lumikha ng pagsabog at nagawa nitong paliparin na naman ang mga sundalo, mga ka-Toon Fam. Kasunod nito ang paghugot ng naturang halimaw ng mga tipak na lupa at pagpatilapo ng mga tipak na bato at lupa sa ere. Parang naglalaro lang ng pagwiwisik ng tubig, guys. Habang tuwang-tuwa ang halimaw sa ginagawa nito, ay nagsisigawan naman sa takot at sakit ang mga sundalo sa ere. At hindi lang natatakos dyan, mga ka-Toon Fam, dahil ang
karamihan sa mga lumilipad na sundalo ay ang kanilang bagsak ay diretso sa bangin na may mga sapot ng halimaw na gagamba. At sa oras na lumakag at dumikit ang sino man sa mga sapot na iyon, isang malagim na kakahahantungan mga katunfam dahil nakaabang na sa kanila ang mga halimaw na gagamba upang gawin silang hapunan. At ganun na nga, umalingaw-ngaw ng sigawan at liyakan sa lugar kung nasaan ang ating mga bida. Nakakaawa naman ang sinapit ng ating mga sundalo mga katunfam. Dahil dito, napamura na lang si Roland dahil sa sinasapit ng kanyang mga katropa. Kasabay nito ang pagsisigaw niya upang magbigay ng utos sa kanyang tropa at sinabi na mag-concentrate lang daw muna at unahin nila ang mga Bigfoot. Dagdag pa ni Roland ng pasigaw na dapat bilisan daw ang paghahanda ng kanilang Holy Choir upang makapagbigay agad sila ng support dahil napakalapad ng agwat ng kanilang kasalukuyang puwersa sa mga halimaw kung wala ito. At sa gitna naman nito ng kaguluhan naman nito mga katunfam, lumalabas na naman ng pagkahalimaw ng ating bida dahil alam niya sa kanyang sarili na may isang masarap na ulam sa kanyang harapan. Subalit hindi inaasahan ng lahat na ang Alpha Bigfoot ay nakatuon na rin sa iisang tao ang kanyang mga mata. Isang tao na alam niyang banta sa kanyang mga katropa mga katunfam. At ganun na nga, itinuon ng Alpha Bigfoot ang kanyang lakas sa kanyang mga binti. Kasunod nito ang napakabilis na paglundag patungo sa kanyang target. Walang iba kundi si Woojin, ang ating bida mga katunfam. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time. Munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Boom! Isang napakalakas na suntok ang tumama sa depensa ng ating bida at nagpatalsik kay Woojin patungo sa bangin guys. Dahil dito, nagulat ang lahat sa sinapit ng ating bida. Maging si Roland ay napasigaw pa sa sobrang pag-aalala sa ating bida mga katunfam. Subalit habang nahuhulog si Woojin sa bangin, ay sumunod naman sa kanya ang Alpha Bigfoot. Kaya naman napapangiti na lang ang ating bida sa saya dahil mukhang naiintindihan daw ng halimaw na ito na siya lang ang taming kalaban sa paningin ng Alpha Bigfoot. Itinusok ni Woojin ang kanyang espada sa pader ng bangin upang mapabagal ang kanyang pagbagsak at magkaroon ng footing, mga katunfam. At sa oras na nakalapag siya sa isang bahagi ng pader ng bangin, ay mabilis niyang nilingon ang sumunod sa kanya na Alpha Bigfoot. At dito, nakita ng ating bida na nagagawa palang magpalambiting lang sa mga sapot ng mga nagamba mga katunfam. Ginamit ng Alpha ang mga sapot upang ligtas din itong masundan si Woojin sa pagkahulog sa matarik na bangin. Bam! Isang mabilis na pag-atake ng Alpha sa mismong kinakatayuan ng ating bida. Buti na lang ay nagawa namang maiwasan ni Woojin ang ginawang atake ng halimaw. Subalit hindi pa natatapos ang atake ng halimaw mga katunfam dahil mabilis itong sinundan ng isang atake pang malayo gamit ang venom ng Hashi. Pero matagumpay ulit itong nadepensahan ni Woojin gamit ang pag-slice ng ating bida sa venom na pinakawalan ng halimaw. At habang nasa bakbakan si Woojin ay nag-analyze naman siya sa kakayahan ng magkatandem na halimaw na kanyang kalaban. Ayon sa ating bida, ang Bigfoot ay may taglay na bilis para makapag-adapt sa surroundings at napakalakas na puwersa para sa isang malapitang labanan. At hindi lang ito, dahil may salmosa pa na may kakayahang magbuga ng venom na pang malalayo ang labanan mga katunfam. At dahil dito, masayang-masaya ang ating bida na ang kanyang uram ngayon ay talagang may taglay na mga kakayahang napakasarap. Bumagsak ang ating bida sa isang sapot, pero dahil sa Alpha Bigfoot, ginamit din ito ng ating bida sa kanyang advantage upang makapag-retaliate siya at mas mapabilis ang kanyang paglapit sa kanyang kalaban na Alpha Bigfoot at Salmosa mga katunfam. At dahil dito, hindi inaasahan ng halimaw ang ginawa ng ating bida, kaya naman nawalan ng footing ang halimaw at mas lumalim pa ang pagkahulog sa bangin. At habang nahuhulog ang halimaw mga katunfam, ay nagsalita ulit ang ating bida sa kanyang isipan at sinabi na typically daw, kapag nag-pair ang dalawang halimaw para sa isang labanan, ang pinagsamang kapangyarihan nila ay hindi lang nadodoble, lumalakas ito ng maraming beses ang itinataas. Dagdag pa ng ating bida na, subalit ang mga nilalang na gumagawa ng ganyan daw ay laging may parehong kahinaan. Kung paanong mahirap daw para sa ating bida harapin ang dalawang magkahiwalay na kalaban, ay ganun din daw kahirap para sa mga halimaw na iyon na pagtulungin ang dalawa nilang magkahiwalay na katawan bilang isa mga katunfam. At sa oras na ligtas na pagkalapag ng Alpha sa lupa, ay napakabilis ding sumugod ang ating bida pabulusok sa kinatatayuan ng halimaw. Kasabay nito ang pagsasalita ng ating bida na, gaano man kaperpekto ang pagkakatugma ng kilos ng halimaw na ito, ay kapag naharap sila sa nakakamatay na panganib, sa huli ay kikilos sila ayon lamang sa kanilang likas na instinct. At gano'n na nga, BAM! Isang napakalakas na suntok ng Alpha ang tumama sa ulo ng kawawang Salmosa mga katunfam. Gaya ng plano ng ating bida, kumilos ng basta na lang ang katawan ng Alpha upang mag-retaliate sa ginawang sugod ni Woojin sa likod ng halimaw nung lumapag ito sa lupa. At dahil dito, hindi maipinta ang mukha ng Alpha Bigfoot sa pagsisisi sa ginawa niyang friendly fire mga katunfam.
Subalit malas lang ang halimaw na ito dahil hindi pinalampas ng ating bida ang kapalpakan ng Alpha. Sinundan agad ito ni Woojin ng isang mana art slash ang kanyang pinakawalan kasabay ng pagsasabi ng may malamig na boses na ganito daw ang tamang paraan kung paano pabagsakin ng sabay ang dalawang halimaw. Matapos mapatay ng ating bida ang Alpha Bigfoot at Salmosa, masayong nagsalita si Woojin at sinabi na pero aaminin daw niya na hindi na rin masama bilang pampainit ng katawan para sa isang tagapagbantay ng taranggahan ang dalawang halimaw na ito mga Katoon Fam. Napukaw naman ang pansin ni Woojin sa biglang paglabas ng mana sa pinatay niyang Salmosa. Kasunod nito ang paglabas ng Monster Core sa kabangkay ng naturang halimaw. Subalit napatanong naman si Woojin sa kanyang sarili, bakit bigla daw nakaramdam ng kakaibang pakiramdam ang ating bida? Subalit hindi na niya ito inisip pa at sa halip ay kinuha na lang niya ang Monster Core ng Salmosa sa katawan ng halimaw. Kasunod nito ang walang pag-aalinlangang pagmukbang niya ng Monster Core mga Katoon Fam. Nagsimula namang balutin ng aura ang ating bida nang matapos niyang makain ng Monster Core. Kasunod nito ang pagkagulat ni Woojin kasabay ng pagsasalita niya na ang ability ng Salmosa ay matagumpay niyang naa-absorbed. Dagdag pa ni Woojin ang pagtatanong kung talaga ba daw na natutukoy na niya ngayon kung aling katangian ng nilalam ang nakukuha niya. Marami na daw kakain na Monster Core ang ating bida na sa tingin niya ay gumising sa kung ano-anong kakaibang kapangyarihan at matatawag niya daw ito talagang jackpot mga Katoon Fam. Subalit habang sinusuri ng ating bida ang kanyang sarili upang malaman kung anong attribute o katangian ang kanyang nakuha ngayon, wala siyang kamalay-malay na may malaking bolang apoy ang mabilis na papalapit sa kanya mga Katoon Fam. At nang mapansin na ito ni Woojin, huli na ang lahat upang maiwasan niya ang fireball na ito mga Katoon Fam. At gano'n na nga, boom! Isang malakas na pagsabog ang nagawa ng fireball na ito nung tumama sa ating bida. Kasunod naman ito ang paglabas ng gumawa ng ataking ito habang tumatawa dahil nagtagumpay siyang tamaan ang walang kamalay-malay nating bida mga Katoon Fam. Kasabay pa nito ang natutuwa niyang sinasabi na ang pagbaba daw ng depensa ng ating bida sa gitna ng teritoryo ng kalaban ay nagpapatunay lang na isang nakakakawawang nilalang bilang isang tao ang ating bida mga Katoon Fam. Subalit naputol naman ang kasiyahan ng lalaking ito nang marinig niyang nagsalita si Woojin at sinabi ng ating bida na nakakadismaya naman daw. Dugtong pa ni Woojin na sumablay na naman daw siya dahil ang gusto nga daw niyang makuha ay ang venom skill ng Salmosa at hindi ang nakuha niya ngayong skill. At ito ay dahil sa ang nakuha ni Woojin na skill ay ang depensa ng Salmosa which is ang matitigas nitong balat. Napapatunayan na ng ating bida na kahit ang pagkakamali ay may napakasarap na resulta. Pero ang tanong ngayon mga Katoon Fam, sino ang lalaking ito na may kakayahang tamaan si Woojin ng isang fireball nang wala itong kamalay-malay? Isa sa mga Dark Priests ang nakaharap ngayon ni Woojin. Sapat kaya ang lakas ng ating bida upang talunin ang kalaban sa kanyang harapan? Abangan ang susunod na kabanata mga Katoon Fam. Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.